mahusay ko di manguloy magtrabaho. Kami nga tulo trabahante, high school maginawi, kay diri kami mapalubi mapaunsi. Itong iba nga trabahante, silang nga tao, sanglit mahusay ko di mauloy magtrabaho. Aming tuman kabuutan, isang diri pa oras kami pinapaundan. Kami nagtatrabaho, masirap kung mauran, sanglit ako pagtabot di tamong kurman. Kami nga tuloy trabaho.
Maamon hasamar late ay dasayaw nga kisisikati ang nagsasayaw hinipida nga permi labi na kung nakisi-kisi ang hermana ang nangunguna indadara habot nga ni kapitana nanhipausan mga bisita han kadamuhan iragala at na halagaw kita napurok ang panis na pusa na ang titis mabuthan gala tiruka upay-upayang pangustura at na halagaw kita napurok ang panis na pusa na ang titis mabuthan gala tiruka upay-upayang pangustura. May daman liwat sayaw nga lubi-lubi Aminudo ug salampati mga